Kamamshi, so for today's video mga kamamshi, i-share ko sa inyo yung skincare products ko ngayong buntis ako. So 7 months pregnant na ako ngayon. So ito yung mga ginagamit ko ngayon. Ito, Dove. Ito naman sa kilikili. Tapos ito naman Lash and Grow Vita Eyelash. Ito naman pampakapal ng aking kilay at saka pilik mata. So, syempre, hindi mawawala yung lip tint. Kung noon, lipstick yung gamit ko, yung mga Avon. Ito yung ganito. Mamumutla kasi ako lalo at saka nag-dry yung lips ko. Kaya, ito na lang yung ginamit ko. 2 years user na ako nitong J21 lip tint. Tapos kung sa lotion naman mga mamshi, nung hindi pa ako buntis, ang ginagamit kong lotion is Nivea. Syempre, buntis tayo, kasi whitening yun, stop ko muna. Ito muna yung pinalit ko. Vitamin E cream. So, wala naman tong side effect sa buntis. Pwede naman siya gamitin. Tapos sa mukha naman, kung dati may mga cream akong ginagamit. So, ngayon ito. Taran! Pulbo na lang. Konting tiis na lang. Tapos, ito naman kamamshi, feminine wash. Dati, iba yung feminine wash ko. Tapos, ito na lang pinalit ko ngayon. Safety naman to for Freddy. Pinky Secret. Tapos, sabon ko naman, hindi ako nagpapalit ng sabon pala. Kasi, na-allergy ako nung unang buwan ko. Ginamit ko talaga is Dove, ng sabon. Tapos, pinalitan ko ulit kasi kinakati ako ng Dove. Ito na lang ulit pinalit ko 01. User talaga ako nito 4 years ago na ngayon. Kaya ito talaga yung sabon ko. Okay lang kahit whitening yung ginagamit ko, hindi naman ako allergy. Ito talaga yung effective sa akin at saka hiyang. So, yun ang mga ginagamit ko ngayon. Ready ako mga kamamshis. So, dito naman tayo sa i-share ko sa inyo yung ginagamit ko nung hindi pa ako buntis. So, ito dati, nagtutoner ako, Fairy Skin, ito cream. May cream din siyang sunblock, tapos yung sa gabi, yung brightening cream. Yan yung effective sa akin na hiyang talaga yung face ko nung hindi pa ako buntis. Tapos, ito naman, dahil control tayo, member tayo ng control, ito yung ginagamit ko sa kilay, pampakapal ng kilay at saka sa pilik mata. Lux Protect. Kung ngayon buntis ako, ito na lang yung sa eyelash ko. Ito dati to. Tapos, syempre, umiinom ako ng capsule. Yun na yung Lux White. Ito siya. Miss ko na to mga kamamshi. So, pagkapanganak ko talaga magtitake ulit ako nito kasi mas maganda to kapag, diba, pag nanganak ka, may mga dugo-dugo ka pa na marurumi. Kaya ilalabas talaga nito yung mga marurumi mong dugo. Lilinisin niya yung liver. Kaya magtitake ulit ako ng Lux White. So, miss na miss ko na yung control products. Ngayon, iba na yung gamit ko kasi nga preggy tayo. Kaya konting ingat kay baby. So, yan yung mga gamit ko mga. Yun lang muna guys yung aking i-vlog today. So, next naman, abangan nyo na lang yung aking next vlog. So, sa mga nagustuhan, please like, share, and subscribe na lang din sa aking YouTube channel, Risan Mamshi Bicolana. So, thank you guys!